Kasi mga cancer ako nga pala si Paolo. Ngayon mga cancer tayo sa Omegle. Mukhang naging uso na naman to sa Pilipinas. So, handa na ba kayo magbigay ng 5,000? Kuya, gusto mo 5,000? Ako ba, sige, gusto ko 5,000 ba sagot kasi gawin ko. Ito mo, anong talento mo? Hindi. Wala siyang talento, walang Hey. Oh. Ano yan? Gusto Who mo the fuck 5,000? are you? Kuya Will? Yes, gusto mo 5,000? Yes, I love to. Anong talento mo? Dali. I can say 5,000. Hindi. Diba? Gusto mong 5,000. Mamaya ka na magjakol. Hoy! Huwag kang magtago. Kapali. Gusto mo 5,000? Ano ba? Porket lalaki. Gusto mo... Please, kausapin niyo ako. Gusto mo 5,000? Gusto mo 5,000? Ayaw. Bakit? Mahirap ang buhay. Ha? Ito gawin ko doon. 5,000? Dahil mo pwede gawin sa 5,000. Ayaw mo. Gusto ko. Gusto ko ikaw. Puro tayo landi. Mas kailangan mo ang pera. Mag-load ka. Alam ko, PLDT internet mo. Kaya mo yan. Gusto mo 5,000? Gusto mo? Huwag ka magulat. Ginagawa mo, nagulat ako sa'yo. Ba't ka magulat? Ako lang si Kuya Will. Ano nangyari? Di kita makita. Ba't naging kisame ka? Paano ka naging creepy kayo nagtatago? Ano ba? Dapat proud tayo sa sarili natin. Gusto mo ng 5,000? Ano asel? Ano asel? Anong sabi ko sa asel mo? Pakita mo yung mukha mo. Puro ka landi. Basura na ba yung internet mo? Hello? Gusto mo ba 5,000? May ilaw ba sa inyo? Ano yan? Nagta-type, narinig ko yung mic mo. Ano ba yan? O yung kilala mo, pag sumama 5,000 ka. Very good. Kaso di kita nakikita. So, gusto nyo ba 5,000? Gusto nyo ba? Sabihin mo kung gusto mo. Huwag mo akong tawanan, nai-insecure ako. Anong ginagawa nyo ngayon? Ba't kayo nandyan? Bawal ba kumain sa McDo? Bakit kayo nag-o-omegle sa McDo? Gusto mo 5,000? Gusto mo 5,000? Huwag ka matakot. Anong talent mo? Kailangan para mabigyan ka ng 5,000. Wala akong talent, gago ka. Bakit ka humihingi 5,000? Dinisconnect niya. Gusto mo 5,000? Ano? Ba't sila natatakot kayo? Matakot sa akin. Hindi ako galing deep web. Bata ka ngayon, gusto 5,000, walang talent. Ano to? O, kinumpleto mo lahat ng university ha? Anong habol mo ha? Anong gusto mo ha? Oh my God, I know you. Sino ko? Sino ko? Paolo! Oh, magaling! May 5,000 ka! Shit. Hoy! Ano yan nilalabas mo? Ano yan? Ano yan? Gusto mo ba 5,000? Huwag mo ako skip! Wag mo susubukan! Ha? Huwag mo susubukan? Hindi! Hindi! Wala akong nararamdaman kahit pakuin mo ako. Gusto mo ba ng 5,000? Gusto mo? Anong talent mo? Kailangan mo pakitaan ng talent si Kuya Will. Ano yan? Pang 150 lang yan eh. Paano yung pang 5,000? Ano tinatago mo sa unan mo ha? Natatakot ako dyan ha? Ay! Ewan ko na! Gusto mo ba 5,000? Hoy, pogi! Ang pogi! Gusto mo 5,000, kuya? Gusto mo? Huwag mo akong skip, huwag mo subukan. Marami na nag-skip sa akin, please. Kailangan ko lang kausap. Huwag mo nang harangan na kita. Huwag ka na mahiya. Mahal kita. Huwag mo akong daliriin. Di mo pa ako na-date. Gusto mo ba 5,000? Sige na yan, madami akong 5,000. Ba't ka nandito? Anong gusto mo? Ikaw, ba't ka nandito? Kasi namimigay ako 5,000, di ka nakikinig! Gusto mo 5,000? Sige ba? Bakit? YouTuber. Gusto mo 5,000? Ha? Ano pa kaya panoorin namin? Hindi nyo ako kilala? Tapos gusto nyo ko ilagay? Jacket. Willie Rebillame. Oo, gusto ko Hindi jacket. YouTuber si Kuya Will. Sabi nyo na YouTube nyo, kuya. Siyempre, kuya, mali mo, scam lang. Subscribe mo yung bilis. Patingin, kuya, patingin. Sige. Luis Pre Jr. Pwede patingin. Tignan ko lang last talaga yung ano nyo. Oo, lalapit ako. Yung- Oo. Hindi. Wow. Ito ka ba? Guwapo. Ito ka ba? Hindi ko makita. Ito ba, kuya? Oo, ako yan! Play mo isang video dyan.
Teka, nag-ads. Ads. Yo, yan, tama. Ba, sa'yo rin, ikaw rin naman ng ads. Di ba? Babalik tayo yung 5,000 na ibibigay ko sa inyo, di ba? Ako ba Hindi mo yan? ka boses, kuya? Hindi ako yan. Ano pang gusto mong tugtugin, kuya? Yung mga OPM. Sige, OPM, sineskwela nga. Gusto mo yung ano? Alin? Tinabong ang gulay. Sasayawin namin yun. Hindi yan sineskwela. Hindi, pang bata yun eh. Ano pang bata? Pang matalino yon. Pang matalino yun. Gwapo ka ba? Hindi matalino, gwapo lang. Oo nga, okay lang yan. Maraming mararating nyo, kayo mag-alala. Ganyan ka, kuya. Ganyan ka naman. Kuya, ganyan talaga kuya. Yan talaga ang buhay. Sige, alis na kami, ano? Sige na, ingat na kayo. Boy, hindi, kuya. Sige na, umuwi Sino na ka, kayo. kuya? Umuwi na kayo. Hinahanap na kayo ng mga nanay. Sino nga? Sige na. Okay lang. Naiintindihan ka, ko. kuya? Sino Hindi ka? ako sikat. Okay lang. Last, sino ka? Nasaktan na ako eh. Hindi ko na kaya. Gusto mo 5,000? Dalagang binipining Pilipina? Hello? Pansinin mo ko. Gusto mo ba ng 5,000? Kila kita! Sino ako? Chuber ka! Tuber? Sino tuber? Gusto mo ba 5,000? Kung sabihin sa natin. Ba't nila ako nakikilala? Gusto mo 5,000? Dalagang Pilipina? Gusto mo ng 5,000? Huwag mo katawanan, na-insecure ako. Hindi ka talolo ko, ako si Kuya Will. Nagmimigay nga ako 5,000 eh. Mas gusto nga kita. Bakit? Mas importante 5,000 kaysa sa akin. Mas malayo mararating mo sa 5,000 kaysa sa akin. Lolokohin lang kita. Huwag mo ako tinatawanan na insecure ako. Please. Kailangan mo sabihin na gwapo ako. Huwag mo ako tinatawanan. Anong pangalan mo? Binibining dalaga. Yeah. Hindi ako nagjo-joke. Ba't ako tinatawanan? Masaya ako kasi kausap kita Okay, ayoko na. Gusto mo 5,000? Madilim na kahon? Ano kayo? Kuya Bill? Oo. Masyado ko maraming pera, kailangan ko mamigay. Gusto mo ba 5,000? Share mo lang. Hindi ko share, ibibigay. Bastos! Gusto mo ba 5,000? Ate, Iyo. maganda yung noo mo, tsaka yung kalahati ng mukha mo, ha? Anong ginagawa mo sa Omegle, ha? Anong hanap mo? May mga gwapo ba dito, ha? Pakita mo mukha mo. Ito yung mukha ko! Grabe! Ganun ba kapangit yung mukha ko, kaya ayaw mo itong mukhang to? Gusto mo ba magbago ako para sa'yo? Kaya naman lagi mga babae. Sige lang. Naku, saan mo ako dadalhin? Wag! Pamangkin. Wag mo akong dalhin. Hindi ako handa. Hindi pa ako handa makita yung pamilya mo. Hindi pa tayo nag-date. Hindi pa kita kilala. Sandali. Ano to? Ba't pinalalak ka? Wag! Wag! Huwag mo akong kidnap. Ano yan? Ba't binubuksan ka? Nakakatakot na. Kinakabahan na ako, ha? Ang laki ng bahay mo. Ano yung dorm ba yan? Saan mo ako dadalhin? Ilalagay mo ba ako sa bag? Ay. So pinasama mo ako sa pag-akyat mo, kasi gababay ka. Mga babae talaga. Pahirapan. Ba't ka humihinga sa cellphone mo? Kinakabahan ako. Okay ka lang? Okay lang. Ako hindi. Gusto mo 5,000? Kisame? Ang daming kisame sa Omegle. Gusto mo ba ng 5,000? Dalagang Pilipinas? Wow! Ang gaganda nyo naman mga dalaga at may kisame pa. At, Bakit ganyan yung mukha mo, Kuya Will? Iyak na ba kami? ano meron sa mukha ko? Mahal to. Kuya Will, kailangan namin no, Kuya Hindi Will. ka lola, hindi ka galing iyak mo sa akin. Bakit ka nakaganyan? Ako to eh. Ako si Kuya Will. Ano ako yan? Kuya Will, Yes. kailangan mo ng cellphone. Gusto mo ba 5,000? Hindi, okay na yung cellphone, Kuya Will. Walang cellphone yung kasama ko. Bakit? Ba't wala siyang cellphone? Ba't nga ba wala kang cellphone? Wala akong love life eh. Wala daw siyang Okay yan, jowa okay. eh. Huwag ka na mag-cellphone. Gagastos ka lang sa jowa. Bakit kayo nasa Omegle? Maghahanap ba kayo ng mga gwapo dito? Hindi. Kakaklik ko nga lang eh. Ako yung una nyo? Yes! Nako, love at first sight. Wala lang, kakabukas lang. Na-stress na kami.
Sure. Ano, ba't kaya nasa stress? Dahil walang love life yung kasama mo? Ba't kaya nasa stress? Hindi. Grabe, love life agad. Eh, kaya Charot lang yan. nagsuot. Pero tapos lang namin mag-encode. Encode? Ano yung encode nyo? Secret. Hacker ba kayo? I-hack nyo ba ako? Ano yung encode nyo? Hindi. Tapos lang namin mag-encode ng grades. Teacher! Teacher, ano kasi, meron akong gusto sa school. Kaso, puro siya landi. Ako nag-aaral para magandang modelo, kaso ayaw niya. Paano ko maipapakita sa kanya na ito dapat na tipo ng lalaki, ang lapitan mo, hindi yung mga fuckboy. Huwag ka na lumapit. Hindi ako lalapit. Paano niya malalaman? Huwag mo na sabihin. Paano niya Kaya mo malalaman? siya masaktan. Eh, Alam ako- mo, yung puro landi-landi lang yung alam, hindi yan deserve sa tulad mo. Ah, Hindi ka pang landian lang. sarili na lahat yung sinasabi nila. Alam mo, kuya. Alam mo, kuya. Alam mo naman palang deserving ka. Bakit ka pupunta doon sa taong hindi ka niya deserve, di ba? Nasaktan mo lang yung sarili mo. Gusto ka ba niya? Hindi ako sigurado kung gusto niya ako eh. Paano kung gusto niya ako? Kung gusto ka niya, di sana nagpapakit na yun sa'yo. Ganun ba yun? Ganun ba mga babae? Di ba pwede pa hard to get lang sila? May pa-cute moments din kami para malaman mo na may mga babae pa rin kasing gusto ng traditional way. Oo. Ano ba yung traditional way? Nanliligaw? Magsibak ka ng kahoy, mag-inom ka ng tubig. Marunong ako magsibak, pero hindi ng kahoy. Kayo ba? Niligawan ka na ba, ate, na wala sa shot? Yung may Hindi. love life? Oo, syempre kami mismo, bilang babae, alam namin kung ano dapat kami. Hindi kami nililigawan lang sa chat. Eh, paano kung transgender yung lalaki? Okay lang. Kasi at the end of the day, kailangan alam ng magulang. Paano pag wala na siyang magulang? Paano kung mag-isa lang siya nakatira sa bahay? Yung nag-guide sa kanya. Paano kung wala nagagay? Paano kung sarili lang niya? It depends pa rin sa kanya kung paano niya patatakbuhin yung buhay niya. Ginagamit mo kami, Hachar. Oh, Ang dami mong pero. Ay, kasi, magulo eh. Ano? Magulo. Kuya Will, ikaw na yung umiiyak sa amin ngayon. Pero wala bigyan nyo rin 5,000. Iyak din ako. Wala kami 5,000. Gusto mo, bigyan ka namin ng 5? 5 sa grades mo. Pumasa naman ako. Graduate na ako. Okay. Kahit sabihin mo nga pasado ka sa exam, kung bagsak ka naman sa iba. Yung- Dapat kasi balance lang. Ba't ako sinasabihan na walang love life, ha? Ay, may jowa ka ba? Hindi ka kami sure. Sabi niya, jowa, pero hindi. Hindi, may jowa ka. Imposibleng wala. Kasi nanghingi ka ng advice eh. Hindi, may gusto nga daw kasi Gusto siya. nga. Hindi ka nakikinig, ate. Kahit sabihin may gusto ka, syempre nagkaroon ka pa rin. Ano ba yun? Gusto mo siya. Oo, syempre, gusto mo muna magkaroon ng Gusto mo lang chance. pala siya, hindi mo siya mahal. Gusto, parang subukan niya ako. Parang gano'n. Hindi, kailangan. Subukan mo pa niya? Ano gusto mo pala sa babae? Subok na Paano relasyon. pag di kayo nag-work? Alam mo, ang daming problema sa mundo. Oo, Yun teacher. yung pinaproblema mo. Wala akong magagawa sa West Philippine Sea. Yung mga problema wala akong magagawa. Ito na lang. Ano yung mga nakikita nyo pinapanood ng mga bata ngayon? Puro mga Mobile Legends ba? O ano? Oo. Pero alam mo, nakakalungkot kasi yung pinag-uusapan nila parang hindi dapat. Mga bastos. Yes. Naku. Alam mo yung, oh my God, hindi ko in-expect yun na sasabihin nila yun. Alam mo yung Japanese term? Yes, ito teacher, pamalo. Ito yung... Hindi gamitin. pwede, makukulong kami. Oo nga pala. Ako na lang papalo. Ako makukulong ba ako pag ako? Pwede din, ano ka dyan, child abuse ka ba? Paano kung ina-abuse nila yung kanilang utak? Kailangan nilang masaktan. Ano muna teacher, narinig ko sabi nyo kanina yung sinasabi nila in Japanese. Ano to? Hindi ko pa alam. Yung ay sus, paligoy-ligoy pa ba? Hentai. Oh, ganun. Pero hindi basta sang hentai. Bilang isang salita. Hindi yun yung word na kapag parang masarap. Ano yun? Kimochi? Yung ba? Hindi yun yung isa, letter Y yun. Yamete! Yeah. Okay ba? Nako. Sige na mga teacher, maraming salamat sa pag-aalaga ng mga kabataan ngayon. Pakipalo na lang. Kamsam nila. So, mukhang mukhang okay na. Oy, puta nagis kasi. Sayang sayang, nandun na eh. Press F sa comments sa batang hindi ko na nakausap.
Siya pa yung may kilala sa akin. So yung mga kansa, kung gusto nyo pagpunta na sa Omegle, pang-answer natin sa kanila, pabuti nyo ng 5k likes to at itutuloy pa natin. Ano ba, comment pa kayo mga gusto nyo gawin natin sa Omegle. Diba, malay mo ba deep web natin sila? Kung tayo like, share sa mga kansa nyo, friends, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Di nyo ako kilala, ano ba? Paulo, love.